Manalangin po tayong lahat. Mahabagin naming Diyos Sama sa langit, na sa amin ay nagmamahal. Salamat po dahil hinawakan mo po at una mo po kaming niligtas sa katapusan ng panahon na iyong itinakda. At hiniwalay mo po kaming banal mula po sa mga kasalanan ng sanlibutan at sa mga kasinungalingan. At ipinahintulot mo po na makasunod po kami sa iyo, Panginoong Diyos, at makapag-aral ng iyong salita sa iglesyang ito na iyong katawan. Kami po na pinagbuklod ng dugo ng Panginoong Heso Kristo, ay nagpapasalamat po sa iyo, dahil ipinahintulot mo po na makaawit kami ng papuri para po sa iyong biyaya, na makapag-aral ng iyong mga salita, at salamat din po na ipinahintulot mo po na sama-sama kaming makapag-fellowship sa iyong harapan sa oras na ito. Naniniwala po kami na kasama ka po namin, Panginoon, sa sandaling ito. Kaya dalangin po namin sa iyo, Nabigyan mo po ng biyaya at samahan ng mga taong nakikinig ng sermon online sa kani-kanilang bahay at sa ibang mga lugar. At kung mayroon mang may sakit, dalangin po namin na pagalingin mo po ang kanilang kalusugan. At sa mga sinusubok o di kaya'y nangihina, pakiusap din po Panginoon, kahabagan mo po sila upang walang sinuman man ang matisod at sa lahat ng mga brothers at sisters sa mga iglesia dito sa Korea at sa iba't ibang panig ng mundo, sila po na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at sumusunod sa salita ng Panginoon habang ikinakalat ang Ibanghelyo. Dalangin po namin na sasamahan mo po sila lagi at isa sa katuparan ang kapangyarihan ng salita, karunungan at ng Espiritu Santo sa mga huling araw. Dalangin din po namin, Panginoon, na kayo po, Panginoon, na nagbibigay sa amin ng mga salitang kinakailangan at nagtuturo sa amin ng daan, ay ihahayag iyon sa amin sa mga oras na ito upang kami mas matuto ng salita ng Panginoon at magbibigay ito sa amin ng karunungan na malaman ng iyong salita, Panginoong Diyos, at mas bibigyan ng tapang at biyaya na mabuhay para sa iyong kalooban at kalwalatian, Panginoong Diyos. Sa oras na ito, nagtitiwala nagtitiwala lamang kami sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Buksan ko natin sa Mateo chapter 5. Mateo chapter 5. Verse 8 hanggang verse 9. Mateo chapter 5 mula verse 8 to 9. Pabasahin ko po para sa inyo. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagat sila ay tatawagin mga anak ng Diyos. Tuwing Lord's Day po ng umaga, ipinapangaral ko po sa inyo ang tungkol sa mga mapapalad na binanggit ng Panginoon dito po sa Matthew chapter 5. May mahalagang mga salita sa chapter na ito at medyo nag-aalala po ako kung maipapangaral ko po sa inyo ang mga ito ng detalyado. Ngunit naniniwala po ako na ang Diyos ang magpapaunawan nito sa inyo ng personal, sakaling may hindi po ako masabi. Alam niyo po, after ng salvation, mahalaga po yung asal o yung ugali ng mga anak ng Diyos sila ay makakapasok na sa kaharian ng Diyos na inianda ng Diyos. At sinasabi sa atin ito ang tungkol sa ugali na dapat mayroon po ang mga tunay na krisyano. O di kaya yung pong mga kwalifikasyon ng mga mamamayan sa langit upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya habang patuloy po na nag-aaral at patuloy po tayong nagme-meditate pinag-iisipan natin kung talagang magiging mapalad ba ako sa sandaling dumating na ang Panginoong Yesus. Kung nasisihan ba ako sa mga pagpapala na binibigay ng Diyos. Ito po ang mga bagay sa aking puso, sa isipan at buhay. Ang mga pagpapala na nais ibigay ng Diyos po sa atin ay ganap po na iba sa disperadong inaasam ng mundong ito. Kaya nga, pinaniniwalaan na sino mang hindi nakakaunawa ng biyaya ng Diyos ayon sa salita ng Diyos, ay hindi rin mauunawaan ang mga sinasabing salita patungkol po sa pagpapala. Kaya noong nakaraang linggo, patuloy ko pong sinisermon sa inyo, ang tungkol po sa mga mapapalad. Gaya dito sa Matthew 5.8, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Ang isa pang importanteng bagay sa puso ng ligtas na tao, sabi, malinis na puso. Naligtas po tayo at nagkaroon ng buhay na walang hanggan. At ang spirito ay inilagay sa atin, yun pong puso ni Kristo. Kaya gaya ng sinabi ng, sinabi ng Panginoon sa Matthew 11.29, sabi niya, Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagat ko'y maamu at may mapagpakumbabang puso. Kaya tayong mga born-again Christians ay dapat ilagay sa ating mga puso ang kaamuan at kapakumbabaan ng Panginoon at matuto tayo sa Kanya. At ang ating puso ay dapat po natutulad sa Kanya araw-araw, puso at buhay. Kaya nga patuloy nating pinag-aaralan kung ano po yung maamong tao. Dito sa Matthew 5 verse 6, mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Kagaya ng sinabi ko, ang maamong puso ay sumusunod sa kalooban ng Diyos at sa kanyang mga salita nang tahimik lang. Kahit pa maraming paghihirap at pagdurusa, sumusunod siya ng hindi po nagsasalita. Sinabi ng Diyos na ang taong may pusong sumusunod sa Diyos hanggang sa kamatayan, na gaya ng Panginoong Yesus, Sinabi rin niya na sila'y nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Kapag nauuhaw po tayo, gusto po nating uminom. Kapag nagutom, gusto po nating kumain. Ang isang taong gutom at uhaw ay wala, pa, wala pong ibang iniisip. Maghahanap sila agad ng makakain o di kayo maiinom. Gaya noon, sabi po mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran. Timtukoy po dito ang mga nauuhaw na gawin ang katwiran at kalooban ng Diyos. Sila po ay tunay na nasasabi, gaya ng nagugutom at nauuhaw sa pagkain ng pagkain at pag-inom ng tubig. Ganoon po ang ginawa ng Panginoong Yesus. Kapag nagugutom po tayo, maghanap talaga tayo ng pagkain upang makakain agad at tugunan agad ito. Tama po ba? Noong nagutom ang Panginoong Isus, pagkatapos po ng 40 days, labis po siyang napagod. Kaya sabi ni Satanas sa kanya sa Matthew chapter 4, Kung ikaw ang anak ng Diyos, bakit ganyan ang itsura mo? Sulsul -sul niya ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging tinapay. Kaya anong problema? Kaya mo yung gawin. Ngunit, hindi iyon ginawa ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, Matthew 4 verse 4, Nasusulat hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Tinutukoy ng tinapay ang pagkain ng laman. Mas mahalaga dito ang salita ng Diyos. At sinabi niya, hindi lamang ang maunawaan ng salita ng Diyos, kundi yun pong sundin din ang salita ng Diyos. Yan ang mahalaga. Kung titignan po natin ang mga salita na nakapaloob sa John chapter 4, nang dumating ang Panginoong Yesus sa Samaria, labis siyang napagod, nagutom at nauhaw. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, Ako'y may pagkain na hindi niyo nalalaman. Sabi niya sa verse 34, Ang pagkain ko ay ang gawin ng kalooban ng nagsugusa sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Dahil iniuna niya ang gawain ibinigay sa kanya ng Diyos, talaga pong nakalimutan niyang magutom at mauhaw. Kasi Matthew 6.33, Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Malaga po yung salitang hanapin muna. Kahit pagkatapos kumain at mabusog, ang mga tao sa sanlibutan ito ay mas humahanap pa ng mas marami. Gusto nila, di ba, mas marami pang tapatignan, sabi nila, pakinggan, mga maraming nakakatuwang bagay, mas masaya, sabi nila kasi sinusubukan nilang punan ng kasiyahan ng laman. Pag nanasa nito, tamo po ba? Ngunit ang mga krisyano, tayo po ay iba sa kanila. Ang mga bagay na iyon ay hindi laging masama, ngunit ang salitang muna ang mahalaga sa atin. May bagay na mas dapat nating hanapin. Kung hindi, gaya ni Adan, maaari tayong kumain at malimutan ang salita ng Diyos at mabigo ang ating buhay krisyano at mahulog sa bitag ni Satanas. Kaya kasunod nito sa Matthew 5 verse 7, Sinunod ng Panginoon mapapalad ang mga mahabagin. Tayong mga taong tumanggap ng habag, ang pagbibigay ng habag sa mga kasalanan na nakatadhanang mawasak ay gaya po ng sinabi ni Isaiah sa si chapter 40 verse 1 and 2. Sabi niya, Inyong aliwin ng aking bayan na ang kanyang pakikitigma ay tapos na, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng iba'yong bahagi para sa lahat niyang kasalanan. Binayaran po ng Panginoong Yesus ang lahat ng kabayaran ng kasalanan. Pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan at ang kahatulan tungkol sa kasalanan ay tapos na. Ano ang bagay po na nagbibigay ng labis na kaaliwan sa taong tatanggap ng parusang kamatayan? Ito po yung masabihan siyang malaya ka na. Kaya ang isang taong dapat mamatay ay malaya na. Hindi ka na mamamatay. Ano po ang higit na nagbibigay aliw kapag napagtanto po natin habang nakikinig tayo ng salita ng Diyos na pinatawad na pala ng Diyos ang ating mga kasalanan at niligtas na ang ating mga espiritu. Kung gayon, hindi na natin makakalimutan ng araw na iyon. Ito po yung pinakanagbigay aliw sa atin. Kaya pagkatapos maligtas, ang isang pusong nagbibigay ng habag sa ibang tao, ang maawing mga brothers at sisters na nahahabag sa mga kapatiran silang mahihina at dumaraan sa paghihirap, siya na nagbibigay ng habag sa mga dukhang espiritu na hindi paligtas, ang pusong yan ay binigay sa kanya ng Diyos. Kaya nga sa Matthew chapter 6 verse 12, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya rin naman na nagpapatawag kami sa mga may utang sa amin. Gaya ng talatang ito, dahil mga tao tayong patuloy na nangangailangan ng habag ng Diyos, kailangan din nating patawarin ang mga nakakagawa ng pagkakamali. Kung wala akong pusong nagpapatawad at humihingi lang ako ng tawad sa Diyos dahil sa kasalanan, hindi po ito katanggap-tanggap. Kaya ibig sabihin ng mga taong maawain ay, ang taong tumanggap ng awa mula sa Diyos ay dapat ding maging maawain sa ibang tao. Santiago 2.13 sapagkat ang paghuhukom ay walang awa sa mga hindi nagpakita ng awa. Ang awa ay nagtatakumbay laban sa paghuhukom. Minsan po narinig ko po mula sa ibang mga tao tungkol po sa isang taong paulit-ulit na nakikinig ng Lord's Day Sermon dito po sa Soul Central Church sa pamagitan po ng internet. Siya po ay nakikinig ulit Hanggang sa ika-apat na beses. Ang dalas kong marinig po ito mula po sa iba. Paulit-ulit po siyang nakikinig. Gaya po ng kung paanong tinutunaw ng baka ang pagkain sa pumagitan ng pagnguya. Tama po. Sinasabi na ang baka po ay may apat na tiyan. Kaya nga, malakas sila kahit na po damo at dayami lang ang kinakain. Bakit? Dahil patuloy po silang ngumunguya Anong ibig sabihin nito? Ito po yung patuloy na pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos buong araw o di kaya sa gabi. Sabi ng Biblia na ang mga hayop na hindi ngumunguya ay hindi malinis. Ang iba'y nakikinig ng mga salita. At pagkatapos lunok ka agad, kaya nakakalimutan agad kung ano ang mga iyon. Hindi nilang hinumuya kung gayon wala itong pakinabang sa kanila. At ang mga may malinis na puso, napaksa ng nakaraang sermon po natin. Last week sabihin, ng Panginoon ang ating mga kasalanan at ang Espiritu Santo ang nagpapanatili sa atin ng malinis sa pumagitan ng kanyang salita. Kesa Matthew 23 verse 26, Linisin mo muna ang loob ng kopa at ng pinggan upang luminis din naman ang labas nito. Kaya pagkatapos malinis ang ating spiritu at puso, ang kasunod nito, ang ating mga salita at buhay ay talagang magbabago. Magiging malinis ito. Dapat na maging dalisay ito. Ang pagiging malinis at pagiging banal ay may kaparehong kahulugan. Kaya hindi lamang hinugasan ng Diyos ang ating mga kasalanan sa pumagitan ng kanyang mga salita, sabi rin niya sa John 17.17, Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Ito ay nasa panalangin ng Panginoong Isus bago po siya mamatay sa krus. Sa Efeso 5.26, upang kanyang pakabanalin siya, nanilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. Kaya ng paghuhugas ng tubig, paglilinis sa pamamagitan ng mga salita, Nagiging malinis tayo araw-araw sa pamamagitan ng paghuhugas ng ating mga kamay ng ilang beses at pagliligo, tama po. Ngayon sa ating mga puso at buhay, dapat tayong magbasa, makinig at magmemorize ng mga salita ng Diyos. Kapag nakagawian na natin ito, hindi natin mamamalayan na unti-unti na tayong nagiging malinis at unti-unting nagiging banal. Kasi sa Matthew 5 verse 8, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos ang mga mata ng spirito ay magliliwanag. Dati po, malabo nating nakikita ang mga bagay. Ngunit ngayon, ang mga espiritual na mga mata natin ay nagliwanag na. Nakikita na natin ang kagandahan ng Diyos kahit mula sa isang bulaklak. Mararamdam natin ang pag-ibig ng Diyos. Kapag tinignan natin ang isang ibon, ramdam natin ang karunungan ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagtingin sa mga hindi mabilang na mga bituin doon po sa langit, natural po tayong yumuyukod sa kapangyarihan at kadakalaan ng Diyos. Naunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia at natututunan natin ang tungkol sa mga espiritual na lihim. Kesa awit 119 verse 18, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang kahangahangang mga bagay sa kautusan mo. Kaya habang nabubuhay tayo sa mundong ito, sa pamamagitan ng mga matang ito, hindi natin makikita ang Diyos, pero magpapakita ang Diyos sa atin sa iba't ibang mga pamamaraan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinis na puso, ang mga mata na nakatingin sa Diyos ay magliniwanag. Kung marumi ang puso, ang mata ay isang kaluluwa. Nang isang kaluluwa ay madilim. Kung gayon, kahit nakikinig siya ng mga salita, hindi niya maunawaan at kahit may paningin ay hindi makakakita. Kisabi ng Panginoong Isus sa Marcos 4.12, upang kung sa pagtingin ay hindi sila makakita at sa pakikinig ay hindi sila makaunawa. Isinasara ng makasalanan ng kanyang mga mata. Tama po ba? At ang kasunod ngayong araw na nilalaman ng sermon po na mapapakinggan natin ngayon ay tungkol po sa mga mapagpayapa. Napakahalaga po ng talatang ito dito sa Matthew 5 verse 9. Sabi, Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Kaya mula po sa mga dukha ang Espiritu hanggang sa mapagpayapa, ito ang ilan sa pitong uri ng pagpapala. Ito ay ganap na pagpapala. Dito po, ang selyo ay itinatatak bilang mga anak ng Diyos. Kapag sinuri natin ang mga mahalagang dokumento at kapag nakumpirmang tama ang mga ito, lalagyan agad ito ng selyo o yung pong seal Naligtas tayo at ang posisyon natin ay anak na tayo ng Diyos. Hindi lamang sa salita, kundi maging ang ating praktikal na buhay at dapat ay dapat pong maging karapat dapat bilang mga anak ng Diyos. Kaya dapat tayong maghanda pa unti-unti. Hindi lang ang mga mamamayan ng langit sa salita, kundi dapat ihanda din natin ang ating ugali at kwalifikasyon bilang mga pupunta sa langit. Pagkatapos magsalita ng maraming uri ng mga bagay, tatawagin silang mga anak ng Diyos. Hindi ito ang maging anak ng Diyos dahil inihahanda ng paunti-unti ang pag-uugali at kwalifikasyon, kundi ito na yung katibayan ng pagiging mga anak ng Diyos. Roma 8.14 Sapagkat ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu Santo ay sila ang mga anak ng Diyos. Hindi ka magiging anak ng Diyos dahil pinapatnubayan ka ng Espiritu Santo. Kundi, ang taong naging anak ng Diyos ay papatnubayan ng Espiritu Santo. At ang pagpatnubay ng Espiritu ay tiyak na katibayan ng pagiging anak ng Diyos. Kaya ibig sabihin ng maging mapagpayapa ay ang selyo ng pagpapatunay ay itinatak na. Napakahalaga po nito. Kaya dapat nating nang pag-isipan kaunti ang salitang mapagpayapa. Mapagpayapa. Peacemaker. Ibig sabihin ng kapayapaan ay pakikipagkasundo. Ang kapayapaan ay kapahingahan. Gaano kabuti kapag ang pamilya ay payapa? Yung lipunan, payapa. Ang bansa ay payapa at hindi magulo. Kanina po, kinanta po ng ating choir, yung mga sister, sabi po sa kanta, Peace, peace, coming down from heaven. Ang kapayapaan ng aking puso. Ang kabaliktaran po ng kapayapaan ay kaguluhan labanan. Ano pa po? Mga pag-aaway, digmaan. Yan po ang kabaliktaran. Tama po? Ang mga kaguluhan at labanay, ito po ay nagsimula noong si Adan na mga tao ay sumuway. At pagkatapos silang palayasin mula sa Garden of Eden, siya po ay nagkaroon ng mga anak noong lumabas sila sa Garden of Eden. At alam natin yung anak, pinatay ni Cain si Abel. Abel. Mula pa sa panahong iyon, nagsimula na po talaga ang labanan. Kaysa kasaysayan ng mga tao, ang kaguluhan, labanan at digmaan ay nagpapatuloy. Ito po ang resulta dahil sa paglisan ng tao sa Diyos at naging masama sila. Ito ang resulta ng lahat ng mga kasalanan. Dahil nagrebelde ang mga tao sa Diyos. Lumaban sila sa Diyos at nabihag ng kasinungalingan at mamamatay tao walang iba kundi si Satanas. Hindi na sila nagkaroon ng tunay na kapayapaan. Yan ang naging kasaysayan ng tao. Kaya maraming mga miserableng bagay ang nangyayari. Kaya kapag binuksan po natin ang lumang tipan, ang bayang pinili ng Diyos, ang mga Israelita, nung sila po ay sumuway sa salita ng Diyos, nung sila po ay nagtaksil sa Diyos. Nilabag nila ang kautusan, pagkatapos sumumba sila sa mga Diyos-Diyosan, kaya tinanggal ng Diyos sa mga pagpapala na nais niyang ibigay at hindi sila nagkaroon ng kapayapaan. Sa halip, sila po ay nagkaroon ng mga pagdurusa, suliranin, maging mga disiplina. Sila'y pinamunuan ng mga hintil nagdusa at ganap po silang winasak ng Babilonya. Sinamahan ng Diyos ang kanilang mga kalaban at ang templo ni Solomon kung saan naglingkod sila sa Diyos, ito po ay nasunog at naging mga bihag sila. Yan po ang malinaw na makikita natin sa bansang pinili ng Diyos dito po sa Lumang Tipan. Inalis ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanila, sa halip, tinanggap po nila yun pong sumpa. Nabuhay silang miserable sa loob po ng napakaraming taon. Hindi sila nagkaroon ng kapayapaan. Ito po ay dahil tinanggihan nila ang salita ng Diyos. At ang Diyos ay nagsugo ng kanyang tanging anak upang maging kabayaran sa mga taong naging kaaway ng Diyos dahil sa kanilang mga kasalanan. Ngunit ano po ang ginawa ng mga Israelita? Ang mga Israelita, sila po ay nagtaksil at pagkatapos ipinako nila sa krus ang Panginoon. Siya, <coughs> excuse me po. Siya na sinugo ng Diyos upang maging kabairan ng kanilang mga kasalanan, upang maipagkasundo sila. Pero anong ginawa nila? Ipinako nila sa krus. Kesa sa unang Korinto 2.8, walang sinuman sa mga pinuno ng sanibotang ito ang nakakaunawan nito sapagkat kung naunawaan nila, ay hindi sana nila ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalatian. Kaya hindi ba kasalanan na hindi nila ito alam? Kaya mula po sa lupang ibinigay sa kanila ng Diyos, pinalayas sila at ikinalat sa buong mundo. At sa kanilang mahabang kasaysayan, nagdusa, pinarusahan sila, sinumpa sila sa loob po ng 2,000 years. Nagdusa po sila, naging miserable at pinagpapatay. Sa kasaysayan ng tao, walang ibang bansa ang nagdusa gaya po ng pagdurusang naranasan ng mga Israelita. Ito po ay dahil sinuway ng mga Israelita ang salita ng Diyos at nagtaksil sila sa biyaya ng Diyos. At gaya po ng alam ninyo, si Hitler ng Germany ay sinimula ng digma ang pandaigdig upang sakupin ang buong mundo. Marami pong mga tao ang namatay dahil sa digmaan. At ano ang ginawa niya? Nagpakamatay siya. Sinakop niya at inangkin ng ibang mga bansa at pinatay ang maraming tao. Kaya't namatay siya ng miserable ng walang kapayapaan. Katulad po niya ang taong masama na tuluyang mabubuan. At sa huli, sinabi ng salita ng Diyos na ang mundo ay mawawasak sa pamamagitan po ng huling digmaan sa mga huling araw. Alam nyo at alam kong alam na alam nyo po ang bagay na ito. Ilang libong tao ang namatay sa una at pangalawang digmaan. Sa huli o ikatlong digmaang dig. sa digmaang ito, walang matatalo at wala rin pong mananalo sapagkat ang Diyos ang ahatol sa masasamang tao sa huling araw. Gaya ng sabi sa Revelation chapter 16. Nakasulat na pudo ng Armageddon. Sa Ezekiel chapter 38, magaganap ang digmaan sa gitnang silangan. Sa Zacharias chapter 14, uusbong ang digmaan mula sa Jerusalem hanggang sa gitnang silangan. May mga usapin tungkol sa digmaan na buong na buong mundo po ay talagang mawawasa. Sa huli, ang kasaysayan ng tao ay magwawakas. Abala ang mga tao sa paggawa ng pandaigdigang kapayapaan sa pumagitan ng pagtataguyod ng UN ng tinatawag na UN Peace Organization. Ngunit wala itong silbi. Paano tayo magkakaroon ng tunay na kapayapaan kung hindi tayo magkakaroon ng kapayapaan sa Diyos? Kaya syempre, nagnanais tayo ng pandaigdigang kapayapaan. Ngunit mayroon bang tunay na kapayapaan? Kaya dapat nating malaman na walang tunay na kapayapaan sa mundong ito. Sa mundong ating tinitirhan kung saan puno ng pandaraya, walang tunay na kapayapaan para po sa lahat. Ito po ay dahil wala silang kapayapaan sa Diyos. At habang nabubuhay sa mundong ito, dinaraya ng mga tao ang isa't isa. Sa pagkabalisa, pagdatalo-talo at kawalan ng kasiyahan. At pagkatapos po ang mga tao, sila po ay mahuhulog sa impyerno mata pagkatapos ng kamatayan, kung saan sila magdurusa magpakailanman. Kaya doon ay hindi sila maaaring magpahinga araw man o gabi, ang impyerno, ang lugar kung saan walang kapayapaan magpakailanman. Napakahalaga po ng kapayapaan, kapayapaan sa Diyos. At kung walang kapayapaan, ang lugar kung saan walang kapayapaan, magpakailanman po ito ay walang iba kundi ang impyerno kesa Isaiah 57 verse 21 sabi, walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos, para sa masasama. Walang kapayapaan sa masasama. Opo. Ang mga tao, pinapaunad po nila ang agham, sining, kultura at mga libangan. Ngunit, may tunay bang kapayapaan doon? Bakit patuloy na sumasama at nagiging mabangis ang mga tao? Bakit po sila nag aaway sa Sapagkat wala silang tunay na kapayapaan. Walang tunay na kapayapaan at kasiyahan. Hanggat hindi sila tunay na nagsisisi sa Diyos at ang kanilang mga kaluluwa ay maligtas at magkaroon sila ng kapayapaan ng Diyos. Kaya kung walang kaligtasan, walang pagsisisi at kaligtasan, wala po talagang kapayapaan na magmumula sa Diyos. Subalit na ng Diyos na magbigay ng tunay na kapayapaan sa kaluluwa at puso ng bawat isa. Ang problema, ayaw po ng mga tao na bumalik sa Diyos. Sa halip kinakalaban nila ang Diyos ngayon tanong, maaari bang kalabanin ng tao ang Diyos at siya ang manalo? Imposible po ito. Halimbawa po, may mga milyong sundalo ang nasa Norte. Sabalit sa kabilang banda, sa Hilaga, meron lamang 10,000 tropang militar at sila'y mawawasa. Kaya nga, ano ang gagawin nila? Dapat silang sumuko na may puting bandila. Hindi na pwedeng magmatigas sasabihin ng malakas na hukbo, kung kalalabanin niyo kami, mamamatay kayong lahat. Hindi namin, uh, hindi namin nais na kayo ay patayin. Kaya, sumuko na kayo. Itaas niyo na ang inyong puting bandila. Pagkatapos ay maaari na kayong mabuhay ng may kapayapaan. Kaya ano po ang gagawin ng mahina? Dapat silang sumuko. Paano kung nais pa rin nilang dumaban? Ang mga tao ay parang ganito. Ayaw nilang sumuko sa harapan ng Diyos. Dapat lumapit sila sa Diyos na may puting bandila at sumuko. Ang hindi pagsisisa sa Diyos ay ibig sabihin na ang mga tao mismo ay naging mga kaawin ng Diyos at kumakalaban sa Diyos hanggang sa huli. Sabi sa Biblia sa awit 7 verse 12 to 13, Kung hindi magsisisi ang tao, Ihahasan ng Diyos ang tabok nito, kanyang inihanda at iniumang ang kanyang palaso. Nakamamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda, kanyang pinapagniningas ang kanyang mga pana. Ito po ay isang nakakakilabot na salita. Itanala po ito 3,000 years ago. Sabi ng Diyos kung hindi magsisisi ang tao, ihahasan ng Diyos ang tabak nito. Kung gagamitin ng Diyos ang kanyang tabak, hindi na makakatakas ang tao kanyang inihanda na at iniumang ang kanyang palaso, inihahasa ang kanyang tabang. Kapag iniumang na ng Diyos ang kanyang palaso at pinana ito, lahat po talaga ay mamamatay. Kaya nga nakamamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda, kanyang pinagpagningas ang kanyang mga pana. Ano po ito? Ito po yung nuclear bomb. Ang mga tao ay mawasak sa pamamagitan ng kanilang mga nuclear weapon. Pinanong sa awit 9 verse 15, nahulog ang mga bansa sa hukay na kanilang ginawa, sa lambat ng kanilang, na kanilang ikinubli. Sarili nilang mga paa ang nahuli. Ito po ay apoy, ito po yung missile, palaso. Sa Isaiah 50 verse 11, sabi po, Narito kayong lahat na nagpapaningas ng apoy na nagsisindi ng mga sulo. Lumakad kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo na inyong sinindihan ito ang makakamit ninyo sa aking kamay, kayo'y hihiga sa pagpapahirap. Kaya ang huling paghukom sa mundong ito ay matatanggap ng mga hindi nagsisisi. Sila pun na hanggang sa huli ay hindi nagsisi. Kung namatay sila ng hindi nagsisisi sa Diyos hanggang sa huli, sila po talaga ay hahatulan sa paumagitan ng pukot ng Diyos at mahuhulog po sila sa walang hanggang impyerno. Kaya kung ang sino man sa mga tao ang nakarinig ng salitang ito, at hindi pa na isa sa katuparan ng tunay na kapayapaan sa Diyos, dapat muna siyang makipagkasundo sa Diyos. Naparito po ang Panginoong Isus upang pakipagkasunduin ang mga naging kaaway at mga taong nalayo sa Diyos. Sila po ay gustong ipagkasundo ng Panginoong Isus sa Diyos. Sa Lucas 2 verse 14, nang gabing iyon na nagpakita ang mga anghel at umawit ng papuri sa mga pastol na nagbabantay ng tupa sa kapatagan sa Bethlehem, sa Luke 2 verse 14 sabi po nila, Luwalhati sa Diyos sa kataasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Kaya isang kalulatian sa Diyos na maligtas ang mga makasalanan sa pamamagitan ni Jesus kapag may kaligtasan, may kapayapaan. At mayroon ng tunay na kapayapaan doon sa mga naligtas, sa mga nalulugod na kasama ang Diyos. Kaya sabi ang kapayapaan sa Diyos. Naparito ang Panginoong Yesus, ulitin ko, upang papagkasunduin ang mga naging kaaway ng Diyos dahil sa kanilang mga kasalanan. Kaya nga, sa 1 John chapter 4, verse 10, sabi po, kundi siyang umibig sa atin, at sinugo ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Ano ang pantubos? Ito po ang pakikipagkasundo sa Diyos at sa mga naging kaawin ng Diyos, inibig ng Diyos sa mga makasalanan. Inibig ng Diyos sa mga makasalanan, ngunit hindi iniibig ng Diyos ang kasalanan. Hinahatulan ng Diyos sa mga makasalanan. Ang Diyos ay matuwid upang maipagkasundo ang tao sa Diyos, dapat ay wala siyang kasalanan. Kaya nga, Isinugo ng Diyos ang Panginoong Yesus, ang tanging anak, na walang kasalanan. Sa sanibutang ito, sinugo niya sa anyo ng tao. Si Yesus ang naging handog na pantubos sa pagitan ng Diyos at ng tao. Kaya siya po ay namatay sa krus. Kaya sinugo ng Diyos Yesus sa sanibutang ito bilang isang handog na pantubos. Kaya sa 1 John chapter 2 verse 2, siya ang kabayaran para sa ating mga kasalanan at hindi lamang para sa atin kundi para din sa kasalanan ng buong sanglibutan. Si Jesus ang naging pantubos upang ipagkasundo ang Diyos at ang tao na naging kaaway ng Diyos. Ang handog pang kasalanan ay ang pakikipagkasundo sa pagitan ng Diyos at ang mga makasalanan. Si Jesus ang naging pantubos hindi lamang para sa ating mga kasalanan, hindi lamang sa ating mga nananampalataya, kundi maging sa kasalanan ng buong sanlibutan. Si Jesus ang naging tagapamagitan. Siya po ang ginamit upang ipagkasundo tayong mga makasalanan sa Diyos. Kesa Roma 3.25 na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa paumagitan ng kanyang dugo na mabisa sa paumagitan ng pananampalataya. Ito ay kanyang ginawa upang maipakita ang pagiging matuwid ng Diyos na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya ang pakikipagkasundo ay nanggagaling sa pananampalataya. Yan po ang pakikipagkasundo. Kaya pag naniniwala na nampalataya tayo, doon nangyayari ang pakikipagkasundo. Ngayon tingnan natin sa Colossians chapter 1. Verse 20, Colossians 1. Colossians chapter 1 verse 20. Hanggang verse 22, babasahin ko po. At sa pumagitan niya ay pagkasunduin ng Diyos sa kanyang sarili ang lahat ng mga bagay sa lupa man o sa langit na ginagawa ang kapayapaan sa pumagitan ng dugo ng kanyang kurus. At kayo na nang dati ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip sa pumagitan ng masasamang gawa ay pinagkipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pumagitan ng kamatayan upang kayo iharap na mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya, na ginagawa ang kapayapaan, sabi po, sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Nang si Jesus ay namatay, sinabi po niya, natupad na. Ano po ang natupad? Ang pagpapatawad ng mga kasalanan. Pinatay niya ang puot at pagkatapos dumating ang kapayapaan ang pakikipagkasundo sa pagitan ng banal at espiritual na makalangit na mundo at ang mga makasalanan sa sanlibutan. sabi, at kayo na nang dati ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip sa pamamagitan ng masasamang gawa, ay pinakipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pamamagitan ng kamatayan. Kaya kamanghamanghang salita po ito, tama po? Alam po natin ang Korea po, ito na lamang ang tangi at huling bansang nahati dito sa mundo. Ilan sa kanila ang namatay at patuloy na nagdurusa hanggang ngayon. Ang tangi nating hiling ay ang pagiging isa ng ating bansa. Pagiging isa. Opo, totoo po ito. Kapag ang problema ay naisaayos na at ang tunay na kapayapaan ay natupad na, ang pagiging isa na ang kasunod nito. Ngunit sa palagay ko po sa ngayon, mahabang panahon pa ang hihintayin upang maging isa ang ating bansa. Magkakaiba po kasi ng mga ideya, iba ang sistema, magkaiba. Kaya ang lahat po ay magkaiba. Kaya bagaman nais po natin ang pagkakaisa, subalit sinusubukan ng kabilang panig na maisakatuparan ang pagiging isa sa pumagitan po ng puwersa. Alam natin po ito, tama? Kaya nga, ano ang nangyayari? Anyway, kung ang pagiging isa ay maisa sa katuparan, at ang lahat ng mga problema ay maisa sa ayos, masasabi po natin na sa wakas ang pagiging isa ay nasa katuparan na. Ang Cold War era ay nawala na at ang pandigdigang kapayapaan ay dumating na. Kaya gaano kalaki na lamang ang kasiyahan natin kapag nagkaganoon? Kain pa ang kapayapaan na inaasahan natin ay hindi darating sa madaling paraan. Sapagkat sa mga huling araw, kung ang mga nuclear weapons ay sasabog, ang buong mundo ay masusunog sa loob lamang po ng 30 minutes. Higit po 100 times, hindi lamang po isang beses masusunog ang mundong ito higit sa isang daang beses. Ang posibilidad ng nuclear war na iyon ay talagang nakakatakot. Ngayon ay may isang segundo na lamang bago ang tigmaan. Parang ganun na lang po ang ating layo. Tayo ay nalalapit na sa sitwasyon ng pagsabog. Sigurado pong nabubuhay tayo ngayon sa panahon ng panganib na ito. Ngunit isang kamanghamanghang pagpapalang na tayo po ay naipagkasundo na sa Diyos sa mga huling araw. Ito po ang ating kasiyahan. Yan ay dahil may tunay na tayong kapayapaan dahil naipagkasundo na po tayo sa Diyos especially sa mga huling araw. Ngayon, tignan din po natin sa Romans chapter 5 sa verse 1. Roma chapter 5 Verse 1, basahin po natin sabay-sabay. Kaya't yamang tayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya ang mga naligtas ay may kapayapaan sa Diyos at tinatamasa sa po natin ang kapayapaan. Ang alitan at kaguluhan sa pagitan ng tao, ito po ay isang malaking problema. At ang banta ng digmaan sa buong mundo ay nakakatakot. Ngunit ang pinaka nakakatakot na bagay ay yung pong maging kaaway ka ng Diyos. Kapag kaaway ka po ng Diyos, wala talagang kapayapaan sa Diyos. Makakatanggap ka lamang mo ng puot at kaparusahan mula po sa Diyos. Ngunit tayo na habang nabubuhay sa masasamang mundo, ngayon ay may kapayapaan na sa Diyos. Ang mundong ito ay hindi ang ating walang hanggang tahanan. Sa John, chapter 14, verse 27, sabi ng Panginoon, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabagabag ang inyong puso o matakot man. Kaya may kapayapaan ang tao pong ligtas. Siya ay may kapayapaan na sa Diyos at siya ay may tunay na kapayapaan sa kanyang puso dahil na ipagkasundo na po siya sa Diyos. Nagbibigay ang Diyos ng kapayapaan na hindi maibibigay o makukuha sa mundo o sa sanlibutang ito. Kaya nga, nasa atin na po ang kapayapaan. Gaya po ng kanta. Sabi po, Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Ito po yung tunay na kapayapaan. Habang nabubuhay sa tuntungan ng paan ng Panginoon, kung iingatan ko ang kayamanang ito sa aking isip, dadalhan na ako ng Panginoon sa langit sa araw ng kaluwalatian. Kung mayroon tayo ng ganitong kapayapaan sa ating isip, ito ang langit at ito ay kayamanan. Kukunin ng Panginoon ang mga mayroong ganitong kapayapaan sa langit. At bago tayo makapasok sa langit, ang langit ay masasakatuparan sa ating isipan. Kaya nga, may mapayapang isipan po tayo. Kaya nga, may kapayapaan. At ang mga, mayroon pong mga kapayapaan sa Diyos ay dapat po na maging mapagpayapa tulad po ng sinabi ng Panginoong Hesus. Tayo po dapat ay mga mapagpayapa. Mapagpayapa. kapag tinignan po natin, yun pong linya ng krus mula pahalang, paitaas hanggang pababa, ito po ang kapayapaan sa pagitan natin at ng Diyos. Ang linya ng krus mula po sa kaliwa hanggang kanan ay tumutukoy sa kapayapaan sa pagitan ng tao, sa pagitan ng mga ligtas. Ang ibig sabihin ng mapagpayapa ay ang pagliligtas sa maraming kaluluwa upang sila rin naman po ay magkaroon ng kapayapaan sa Diyos. Ang mga may kapayapaan sa Diyos ay dapat na maging mapagpayapa. Kapag ipinapahayag natin ang Ibanghelyo at naligtas ang kaluluwa, ang mga makasalanan na mga kaawin ng Diyos, sila po ay makakabalik at maka may pagkakasundo sa Diyos. Kaya ang Ibanghelyo, ito po ay Ibanghelyo ng kapayapaan. Kaya malinaw po, sabi po sa gawa 10.36, sabi, Nalalaman ninyo ang salita na kanyang ipinadala sa mga anak ni Israel na ipinapangaral ang magandang balita ng kapayapaan sa pamamagitan ni Yesu Kristo, siya'y Panginoon ng lahat. Kaya nga magandang balita ng kapayapaan. Ang kapayapaan na isa sa katuparan sa pamamagitan ni Yesu Kristo. At sa tuwing, ang Ibanghelyo po ay ipinapangaral, dumarating ang kapayapaan ng Diyos sa mga taong ito. Kaya ang pagpapahayag ng Ibanghelyo, yan po yung pagliligtas ng mga kaluluwa ito rin po yung pakikipagkasundo sa Diyos. Kaya sabi po sa Efeso 6.15, Ibanghelyo ng Kapayapaan. Ibanghelyo ng pakikipagkasundo, pagpapahayag ng kapayapaan. Ibinigay sa atin ng Diyos ang ministeryo ng pagtataguyod ng kapayapaan. Dako po tayo sa 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5 verse 18 to 2 Corinthians chapter 5, mula verse 18 hanggang 19. Ikalawang Korinto 5, versikulo 18 hanggang 19. Lahat ng ito ay mula sa Diyos na tayo pinagkasundo, pinagkasundo niya sa kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo at ibinigay niya sa amin ang ministeryo ng pakikipagkasundo. Sa makatuwid, kay Kristo ay pinag pinagkasundo ng Diyos ang sanlibutan at ang kanyang sarili na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pakikipagkasundo. Sinasabi ng talatang ito na tayo po ay pinagkasundo niya. Pinagkasundo niya tayo sa kanyang sarili sa pamamagitan ni Kristo. Kaya na ipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. At ibinigay na ngayon sa atin ng ministeryo ng pakikipagkasundo. Sabi, ministeryo ng pakikipagkasundo. Kaya ang mga kaawin ng Diyos ay walang alam tungkol sa pakikipagkasundo sa Diyos. Kapag yun pong isang tao ay patuloy na nakikipaglaban sa Diyos, kahit pa alam niya na matatalo siya sa huli, sa kanuunan, mapapahamak siya. Kaya tayo po, nasa atin ang ministeryo ng pakikipagkasundo. Pinupuntahan natin itong mga taong ayaw sumuko sa Diyos. Kapag sila po ay magpapatuloy sa kanilang pakikipagtalo sa Diyos sa huli, talaga pong mapapahamag po sila. Kesa Isaiah 118, Pumarito kayo ngayon at tayo mga tuwiran sa isa't isa, sabi ng Panginoon. Bagaman ng inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang nyepe. Bagaman ito'y mapulang-mapulang, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. Kasi sabi, pumarito kayo ngayon, kayo mga makasalanan. Napatawad ko na ang lahat ninyong mga kasalanan. Hindi ko na kayo pagbabayarin pa. Nilinis ko na ang lahat ng mga kasalanan na tulad ng matin matingkad na pula, ito ay naging nyebe. Ang mga kasalanan niyo ay magiging parang balahibo ng tupa. Ay Isaiah 44 verse 22. Akin pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo at ang iyong mga kasalanan na gaya ng ambon, manumbalik ka sa akin sapagkat ikaw ay tinubos ko. Manumbalik ka sa akin. Ngunit hindi sila bumalik. Ang dahilan kung bakit napapahamak ang mga tao ay hindi dahil sa kanilang mga kasalanan. Naging kaaway sila ng Diyos, hindi dahil sa kanilang mga kasalanan. Ito po ay dahil hindi sila nagsisisi, ayaw nilang bumalik sa Diyos. Kaya nga dapat po natin ipaalam ito sa kanila na nalutas na ang problema nyo sa Diyos, manumbalik na lamang kayo. Magpasakop kayo sa kanya, Huwag na kayong makipagmatigasan pa sa Diyos. Makipagkasundo na kayo. Kaya ibinigay ng Diyos sa atin ang ministeryo ng pakikipagkasundo. Ang ministeryong ito ay hindi ibinigay sa ilang espesyal na pastor lamang. Ito ang utos ng Panginoon na lahat ng mga Krisyano ay maging minister. May ministeryo ng pakikipagkasundo. Ano ang trabaho mo? Alam niyo po ang kwentong ito. Sabi niya ako ay isang evangelist. taga ako ng sirang sapatos sa kalsada, ngunit ako on the other hand ay isang evangelist. Matapang po niyang sinabi. Siya po ay isang sikat. Totoo po, nakita ko po, po ang kwentong ito sa isang aklat na naisulat. Bagaman siya po ay tagaayos ng sapatos, sabi niya ang kanyang tunay na trabaho ay evangelist. Kaya mga kapatid, ano man ang ating ikinabubuhay, gaya ng negosyo, kayo man ay nasa office work, nagtitinda, lahat ng mga ito ay sideline na trabaho lamang. Ang atin po talagang pinakatrabaho ay ang pagiging evangelist, mga naral, Ang iba sa atin ay nakatuon sa evangelism. Ang tawag natin sa kanila, ay full-time preacher. Ang iba sa atin ay tumutulong sa evangelism. Kung may oras ako, nakikiasa ako sa evangelism. Nagtatrabaho ko para kumita ng pera para sa evangelism. Kaya nagninegosyo tayo para sa evangelism. Nagsasaka tayo upang kumita ng pera para sa evangelism. Wala na po iba kayong layunin. Wala nang iba. Ngayon, nagtatrabaho lang po ba kayo para sa sarili at pamilya? Hindi po yan ang tunay na layunin ng buhay. Kaya, ibinigay niya sa amin ang ministeryo ng pakikipagkasundo sa makatwid kay Kristo ay ipinagkasundo ng Diyos ang sandibutan at ang kanyang sarili na hindi lamang ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan. Nasa atin ang ministeryo ng pakikipagkasundo, ito po ang dapat natin gawin sa ating buhay. Sabi, hindi ibinibilang sa atin ng Diyos ang ating mga kasalanan, kundi sa kanyang tanging anak na si Jesus. At ipinagkatiwala sa atin ngayon ang salita ng pakikipagkasundo. Ang salitang pakikipagkasundo ay tumutukoy po sa Ibanghelyo. Kapag nakinig ang isang tao sa Ibanghelyo, maaari siyang maipagkasundo sa Diyos. Ngayon, tignan natin dito sa 2 Corinthians 5.20, sabi dito, Kit kami ay mga sugo para kay Kristo, yung mga Diyos ay nananawagan sa pagitan ng pamamagitan namin. Kami nananawagan sa pangalan ni Kristo na kayo makipagkasundo sa Diyos. Sabi po, makipagkasundo sa Diyos. Para sa mga hindi ligtas pa, sila po ay hindi pa tunay na naipagkakasundo sa Diyos. At ibinigay sa atin ng Diyos ang ministeryo ng pakikipagkasundo at ang salita ng pakikipagkasundo. Kaya dapat natin tuparin ang ministeryong ito sa mga salitang ito. Ang tawag sa kanila ay mga sugo para kay Kristo. Ang sugo ay kinatawan po ng isang bansa, ambassador. Ginagawa nila ang mga pamansang gawain at naghahatid ng mensahe ng Pangulo bilang kinatawan. Sa pangalan ni Kristo, ibig sabihin ay kinatawan ni Kristo. sabi, kami na nananawagan sa pangalan ni Kristo na kayo makipagkasundo sa Diyos. Kaya isa rin po itong dakilang utos sa atin. Tayo ay mga ambasador. Naghihintay ang Diyos na may bukas na mga bisig para sa lahat ng mga tao na bumali. At tayo po ang nananawagan upang sila po ay maipagkasundo sa Diyos bilang mga sugo o bilang mga ambasador. Kaya tayo po sabi ambassadors of Christ. Sa pamamagitan ni Kristo, sinasabi natin na ang Diyos ay naghihintay sa kanila na bumalik na sila sa Diyos. Sa Romans, chapter 10, verse 21, Sabi po, sa buong araw ay iniunat ko ang aking mga kamay sa isang swail at mapagsalungat na bayan. Maging sa 2 Peter 3, verse 8 to 9, Subalit sabi po, mga minamahal, ang isang araw sa Panginoon ay tulad ng sandibong taon at ang sandibong taon ay tulad ng isang araw. Ang Panginoon, matyaga sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Kaya pinatay ng Diyos ang puot sa pamamagitan ng krus. Hebrews 10.17 At ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan ay hindi ko na aalalahanin pa. Kaya ang Diyos po ay naghihintay sa iyo gaya ng ama na naghintay sa kanyang prodigal son. Naisip ng alibugang anak ang kanyang mga kasalanan. Kaya sabi niya, Paano ko magawang bumalik? Ang isang makasalanang gaya ko ay dapat nang mamatay. Kapag namatay siya sa gayon, talooban ba ng ama na mamatay siya? Ano mang kasalanan ang nagawa natin, ang pag-ibig ng Diyos ng daan ay mas malaki kaysa anumang kasalanan. Lubang napakalaki na kayang magpatawad magpakailanman. Kaya sabi niya, manumbalik kayo sa akin. Iyon lamang po. Kaya sa buong araw ay iniunat ng Diyos ang kanyang mga kamay. Matyaga siyang naghihintay. Ang isang araw gano'ng isang libong taon hanggang sa tayo po ay magsisi. Kaya sa Job 22:21 21 sumang-ayon ka sa Diyos at ikaw ay mapapayapa. At ang mabuti ay darating sa iyo. Kapag ganun, ibibigay sa iyo ng Diyos ang walang hanggang pagpapala. Ngayon mahirap po ba iyon? Ngunit ayaw nila. Isaiah 45 verse 22 Kay bumaling sa akin at kay maliligtas lahat ng dulo ng lupa. Ngunit sinasabi nila, Ayaw ko, hayaan mo na lang akong mamatay. May isa pong kwento, may isang pamilya, lahat na sila ay ligtas. Subalit yung pong asawang lalaki lamang, siya na lang po yung tatay ang hindi ligtas. Sa tuwing sinasabi ng asawang babae sa kanyang asawang lalaki na dapat siyang manampalatay at maligtas, Ganito ang sagot niya. Tayo na lamang ang pumunta sa langit. Ako okay lang kahit sa impyerno ako. Yan ang kanyang laging sinasabi sa kanyang asawa. Tayo na sa langit, okay lang ako sa impyerno. sobat ang lakas po ng loob niya. Kung alam niya lang na mayroon talagang impyerno, hindi niya sasabihin niyon. Huwag niyo pong sabihin ng ganun. Sinabi niya na walang Diyos, walang langit, walang impyerno. Anong ibig niyang sabihin? Lantaran po ang kanyang iniasal. Sa pagkakaalam ko, nangyari ito sa isang pamilya sa Daegu, dito po sa Korea. Ilang taon na po ang lumipas, ang asawang lalaking ito ay muntik nang mamatay dahil po sa cancer at noon lamang siya lumapit sa Diyos. Naligtas po siya sa huli at umiyak. Sinabi niya sa kanyang asawang babae na nagkamali siya sinabi niya sa mga kamag-anak niya na sila rin ay dapat manampalataya. Kaya masigasig niyang sinabi sa kanila na manampalataya at maligtas. Pagkatapos po, siya po ay namatay. Mabuti na lang po at sumuko siya sa Diyos at naligtas siya bago mamatay. May mga taong hindi nananampalataya hanggang sa huli po. Halimbawa po yung pong isang magnanakaw na nasa tabi ni Jesus, nabuksan niya ang daan patunging langit mula sa pintuan ng impyerno. Naligtas siya sa pamamagitan ng pakiusap niya sa Diyos para sa kanyang kaluluwa. Pero sa kabilang banda yung isang magnanakaw, tumanggi hanggang huli. Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, bumaba ka riyan sa krus at iligtas mo rin kami, sabi po niya. napaka po niya. Nagkaroon siya ng gininto ang pagkakataon para matanggap ang huling kaligtasan. Ang Panginoon na magliligtas sa kanya siya ng tao, siya po yung kumakatawan sa mga taong tumang tumatanggi sa Panginoon hanggang sa huli. Alam niyo po, dapat tayo makipagkasundo sa Diyos at dapat nating ipangaral ang Ibanghelyo upang matupad natin ang pakikipagkasundo sa Diyos. At isa pa po, ang mga Krisyano ay dapat may kapayapaan sa kanilang tahanan. Sa isang pamilya, mahalaga ito, dapat mayroong pagkakasundo sa tahanan. Kapag palagi pong may problema sa pamilya, pamilya ng isang krisyano, kung ang mag asawa ay laging nagdatalo, ang mga magulang at maanak ay nagdatalo. Napakamalas kapag ganito ang pamilya. Dapat po mayroon pong kapayapaan una sa lahat sa pamilya. Kaya una, ang taong nakamit ang kapayapaan ay may responsibilidad nito. Ang kapayapaan ay hindi kusang nangyayari ang bawat tao ay may gawain upang makamit ang kapayapaan. Kaya upang maipangaral, ang ibanghelo ng kaligtasan sa mga hindi ligtas, dapat matyaga nating ipangaral ang salita sa pag-ibig ng Diyos. Gayunpaman, hindi madaling magligtas ng isang kaluluwa. Ang isang asawang lalaki na hindi paligtas at kahit pasabing ligtas na siya, dapat tiyakin ng asawang babae kung mayroon talaga siyang kapayapaan sa Diyos. Ito po ay sabagkat ang kaligtasan ng kanyang asawang lalaki ay hindi paganap kaya hindi siya mapanatan. Kapag ang pakikipagkasundo sa Diyos ay natupad, hindi ko ba makakayang gumawa ng paraan para makamit ang kapayapaan sa pag-ibig ni Kristo? Kahit pa ako ay magdusa sa mga hindi makatarunang ang bagay, makarinig ng hindi magandang pananalita, o kahit sumpain pa ako? Kaya kapag nagtatalo ang mag-asawa, alam niyo ba kung sino ang unang biktima? Sino po? Ang mga anak, siyempre po kaya nagdurusa ang mga bata. May pagdurusa, may malalim na sugat sa bata, o sa bandang huli ang mga bata ay magiging gaya rin po ng kanilang mga magulang dahil sa masamang impluensya ng kanilang mga magulang. Kaya sino po ang nagiging biktima kung nagtatalo ang mga magulang? Walang iba po kundi ang mga anak. Kaya may mga anak na nagsasabing, hindi na ako mag-aasawa dahil nakikita ko ang aking nanay at tatay na palagi lang nang nag-aaway. Kaya sabi niya, ayaw ko na ng ganun. Sa katunayan po, narinig ko po ito. At dahil po sa masamang impluensya ng kanilang mga magulang, ang kanilang mga anak ay nagiging bayulente. At ganun na po sila lumaki. Kagaya po ni, ng kasalanan ni Adan na naipasa sa kanyang mga inapo, hindi ko lang po alam kung ang DNA ng pagiging marahas ng mga magulang ay naipapasa sa mga anak. Anyway, hindi po pwedeng maging ganon. Ang pamilya po ay isang maliit na church. Una, kailangan munang magkaroon ng kapayapaan sa pamilya. Mayroon pong kasabihan na ang lahat ay magiging maayos kung ang pamilya ay nagkakaisa. Paano kung ang inyong tahanan ay hindi komportable? Isang araw bago pumunta ang isang lalaki sa kanyang trabaho, sa umaga ay nagkaroon ng pakikipag-away sa kanyang asawa. Siya po talaga inis na isinis at habang siya po ay papunta sa kanyang trabaho, nakita po niya ang nakaupong aso sa gilid ng kalsada. Dahil sa inis po niya, sinipa po niya yung pong aso kaya napaungol po yung aso. Pagkatapos kinagat ng aso ang sakong ng isang taong tumatawid, dito na ngayon nagsimula ang mas malaking problema. Bilang resulta, ang isang maliit na insidente ay naging isang malaking digmaan. Kaya kailangan na makamit po yung kapayapaan. Kaya una, tandaan po natin na ang kapayapaan sa pamilya ay kailangang makamit. Kahit na kayo ay nakatira sa isang magandang tahanan, kahit mayroong maayos na kapaligiran at maraming pagkain, hindi po ibig sabihin noon na marami na kayo o mag, na mayroon, maaari na kayong magkaroon ng kapayapaan. Hindi man gagaling po sa kayamanan, sa bahay ang kapayapaan. Proverbs 17 verse 1, Mas mabuti ang isang tuyong tinapay na may katahimikan kaysa bahay na puno ng pistahan ngunit may kaguluhan. Kahit na sagana sa karni at iba pang mga bagay ang inyong bahay, ngunit mas mabuti na magkaroon ng kapayapaan kahit na tinapay lamang ang mayroon kayo. Kaysa yung magkaroon ng away sa pamilya. Proverbs 21 verse 9, mas mabuting tumira sa isang sulok ng bubungan kaysa sa isang bahay na kasama ang isang babaeng palaaway. Mahirap po ganun. Babaeng palaaway. Ganito po ang sinasabi ng Diyos. Kaya ang di pagkakaunawaan ay nagdadala ng matinding sakit sa puso. Kaya nitong pumatay ng tao dahil sa sakit. Kung hindi natin papansinin ang mga taong nagpapahirap sa atin dito sa sanibutan at iisipin lamang si Jesus na siyang piraso ng tinapay ng buhay para sa atin, maaari na po talaga tayong makontento kay Jesus lamang at magagawang makipagkasundo kay Jesus. Sabi, Jesus my Lord, are you in my heart? I am satisfied with the Lord alone, sabi po. Kahit na ako ay mahirap lamang, ako ay maligaya dahil sa Panginoon. Wala akong anumang reklamo. Para sa kapayapaan ng pamilya, magbatawad po tayo sa isa't isa. Kailangan po mag magbigayan tayo. Iwasan ang mga alitan. At hindi kayo dapat na magkaroon ng paborito. O di kayo paghahambing sa inyong mga anak. Alam niyo po ba ito? Alam niyo po sa Biblia, naging anak ni Isaac si Esau at Jacob bilang mga kambal. Ngunit sinubukang patayin ng nakakatandang kapatid ang kanyang nakababatang kapatid kasi si Jacob ay tumakas. Tanong, anong po ang dahilan? Kung titingnan po ninyo ang kanilang tahanan, mas minahal ng kanilang ama ang nakakatandang anak. Ang panganay ay ipinanganak halos kasabay ng kanyang kakambal. Si Eso ay nangangaso at nagluluto ng karne para makain ni Isaac. Gayun din si Jacob naman ay isang lalaki na kagaya ng isang babae. Lagi niyang tinutulungan ng kanyang ina sa kanilang tahanan upang gumawa ng mga gawaing bahay at nangapoy. Laging sinasabi ng ina, O oh, aking bunso, aking bunso, ang aking bunsong anak ang pinakamagaling. Ngayon ang nanay at ang tatay ay may mas mahal sa magkaibang anak. Kaya nagkaroon po sila ng kanilang paborito. Kaya sabi niya, anak ko, sabi ng isa, sabi niya, ng anak ko, mas magaling ka. Bilang resulta, alam na alam na po ng lahat ang sumunod na pangyayari. Ang bunsong anak ay dinaya ang panganay na anak. At ang panganay na anak ay gustong patayin ang kanyang bunsong kapatid. Simula noon, hindi na nila nakita ang isa't isa sa loob po ng 20 years. Bawat isa ang pagkakaroon ng paborito sa inyong anak ay nagsisimula ng away ng pag magkakapatid. Alam niyo po ba ito pag may favoritism? At dahil ang church kung saan nagkakatipon-tipon ng mga born again Christians, ang kapayapaan ay dapat din pong makamit. Kapayapaan. 2 Corinthians 5.16 Sabi po, sa church, wala ngayon, ay hindi namin kinikilala ang sino man ayon sa pananaw ng laman. Bagaman kinikilala namin si Kristo ayon sa pananaw ng laman, ngunit ngayon ay hindi na gayon ang aming pagkakilala. Na hindi na po natin kinikilala ang sino man ayon sa laman. Ito po ibig sabihin na hindi natin kinikilala kung ang tao ba ay nakapag-aral o hindi. Mabuti ba siya o hindi, hindi natin tinitignan yan. Mayaman man o mahirap. Maganda o pangit, lahat ng ito ay physical na condition lamang ang katawang ito ay mabilis po na naglalaho. Kaya sa katapusan ng chapter 31 ng Kawikaan, sa verse 30, Ang alindog ay madaya at ang ganda ay walang kabuluhan, ngunit ang babaeng natatakot sa Panginoon ay papupurihan. Kaya ang mga tao ay nakatingin lamang sa panlabas na anyo. Ang nakikita lamang nila ay ang panlabas. Tinitignan ng tao ang panlabas na anyo, sa ang Diyos yung panloob po ang tinitignan. Kaya pagdating sa paghahanap ng mapapangasawa, ano po ang dapat nating hanapin? Tinitignan ko ang tatlong mahalagang bagay. Una, tignan ang pananampalataya. Kung ang isang tao ba ay mayroong matibay na pananampalataya at mabuting pag-uugali. Yan po yung pangalawa, kung mayroon siyang matibay na pananampalataya, tiyak na siya ay magiging mabuting tao. Dapat siyang maging tapat anuman ang ginagawa. At ito lamang po ang pangunahin. Iyon po ang dapat nating tinitignan. Pananampalataya, kabutihan, yung kanyang ginagawa. Kung anong uri ng pamilya mayroon siya, kung mayroon ba siyang ari-arian, ano ang ginagawa, gaano kataas ang kanyang pinag-aralan, hindi na po yan masyadong mahalaga. Mabuti kung mayroon kayo ng mga ito, ngunit wala naman po itong problema kung wala ito sa inyo. Ngunit, iba ang mahalaga para sa ibang tao. Sabi nila, kailangan maganda siya kailangan mabait kung ano ang kanyang pinag-aralan at kung anong uri ng pamilya meron siya. Ito ang unang tinitignan ng mga tao at hindi po yung panloob. Gayunpaman, ang panlabas na anyo ay mabilis na naglalaho, tandaan niyo po iyan. Kalaunan sasabihin niyo ang ganda ay hindi lahat-lahat, mas mabuti pala yung pag-uugali. Kaya may ganitong awitin. Gusto ko po ng awiting ito, ang pagkakaroon ng mabuting puso ay mahalaga, sabi po. Ganyan din po sa mga lalaki. Ngunit maraming tao, kinikilala ang ibang tao ayon po sa kanilang laman. Ganito rin ang kanilang ginagawa kahit sa church. Ang pag paghuhusga sa si iba ayon sa laman ay hindi pinapahintulutang po sa loob ng church. Kaya sabi po, bagaman kinikilala namin si Kristo ayon sa pananaw ng laman, kung kinikilala natin si Kristo ayon sa kanyang laman, siya po ay anak ng isang karpintero. Siya po ay anak ng mahirap na pamilya. Hindi siya nakapag-aral, wala po siyang magandang trabaho. Daladala -dala po niya ang kanyang mga dukha at mga hindi nakapag-aral na mga alagad, mga mangingisda at magsasaka lamang. Kaya, kaya po siya ay hinamak ng mga hudyo. Isaiah 53 verse 2, siya'y walang anyo o kagandahan man na dapat nating pagmasdan siya. Kung igiguhi, iguguhit po natin ang larawan ng mukha ni Jesus, gagawin natin siyang napakagwapo. Subalit hindi po ganun. Para sa akin, si Apostol Pablo po ay isang dakilang tao, pero ang kanyang panlabas na anyo ay hindi po maganda. Sa palagay ko, mayroon po siyang sakit sa kanyang katawan. Gaya ng sabi niya sa Galatia 4.14, sabi niya, Bagaman ang aking kalagayan ay naging isang pagsubok sa inyo, hindi ninyo ako hinamak o kinasuklaman. Ayon sa kanyang laman ay wala siya sa magandang kondisyon. Humahato lang ba tayo base sa kanilang laman? Kaya nga, kung ang sino man ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay lumipas na tignan ninyo, ang lahat ay naging bago. Kaya ang isa ay naging bagong nilalang sa panloob na pagkatao. Ang katangian ay mahalaga. Kaya kapag na magpapakasal, ang isa sa kanila ay unang tumingin sa panlabas na itsura at ganda. Kapag yun ang inuna nyo, kalalasan, mabibigo po siya. Kaya huwag tayong tumingin sa mga gayong bagay. Siyempre, hindi natin maaaring isa walang bahala ang ilang bagay, ngunit hindi maaari na ito ang una natintignan. tignan. Ano't ano paman, dapat ay walang sinumang banal ang humusga sa iba sa pumamagitan lamang ng panlabas na anyo. Kaya upang makamit ng mga banalang kapayapaan, dapat po silang magsalita ng maliingat at hindi pasigaw. Huwag pagalit, huwag maging matigas ang ulo, dahil kung hindi, magkakaroon po talaga ng pagtatalo. Kapag ganoon, sila ay mag-aaway-away sa halip na magkaroon ng kapayapaan. May paglalaban gaya ng pagtatalo. Sa likod ng mga pagtatalong ito, naroon si satanas. Kung titingnan nyo sa Garden of Eden, nagkaroon ng sira sa relasyon. Sa pagitan ng Diyos, pinatay ng panganay ang nakababatang kapatid. Sa likod ng lahat ng mga kaguluhang ito, lahat ng digmaan sa sanibutan, naroon si po si satanas. Kaya sa Isaiah 14 verse 12, Anot nahulog ka mula sa langit, o sa umaga. Anak ng umaga, paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpabagsak sa mga bansa. Ikaw na siyang nagpabagsak sa mga bansa. Ibig sabihin po nito, si Satanas ang dahilan. Kaya ang mundo po ay naging magulo, simula pa lamang sa panahon ng Garden of Eden. Patuloy niyang ginagawang madugo ang sanibutang ito. Miserabling mundo na may digmaan, siya ang sumiran ng kapayapaan sa pagitan ng mga bansa sa sandibutan, sa lipunan, at maging sa church. Kaya kung ang mga banal ay hindi mag-iingat, maaari din po tayong magamit ni Satanas. Kaya kailangan yung isa alang-alang na maaari kayong gamitin ni Satanas sa halip ng Diyos. Kung hindi mapapansin na sa likod ng mga pagdatalong ito ay naroon si Satanas, anong mangyayari? Ang mga tao po ay patuloy na mag-aaway dahil sa napakaliit at mga walang kwentang bagay. Nagagalit sila sa isa't isa at nagsisighawan, ginagalit ang isa't isa. Pwede ba na magbunga tayo at mas maging mapagpasensya para sa kapayapaan? Sinasabi ko po ito dati. Lagi po, nakikita ko po minsan may mga nag -aaw. Hindi po dapat mangyari yan. Kaya dapat mapagpasensya, piliting makamit ang kapayapaan. Nakwento ko po sa inyo ito dati at lagi kong sinasabi. Isa pong kwento. Sa kwento, mayroon pong isang lalaki na bumalik galing sa kanyang business trip at nakita niya ang isang lalaki na katabing natutulog ng kanyang asawa pagbalik niya sa kanilang bahay. At ang lalaking ito ay ahihit, inahit ang buhok kalbo. Kaya may sabi niya may iba siyang kinakasama. Ngunit naisip niya ang isang kasabihan naisip niya, mabuti ang pagtitiis. Mabuti ang pagtitiis. Nais niyang patayin sila. Ngunit sinasabi niya sa kanyang sarili, mabuti ang pagtitiis. Mabuti ang pagtitiis. Bumangon sila sa gitna ng gabi at nakita niya ang kalbong lalaki. Ngunit ang nakita niya ay hindi isang lalaki, kundi kapatid na babae pala ng kanyang asawa. Buti na lang nagtigis siya Inahit ng kabatid na babaeng ito ang kanyang buhok dahil nang galing pala siya sa isang templo upang magkaroon ng spiritual training at bumisita lamang siya sa kanyang ate. Subalit kalbo po siya kaya, kasi nga galing ng templo. Inahit nila ang buhok niya. Kung hindi siya nakapagtiis, maaari napatay niya sila. Kaya kung napatay niya sila, ito ay magiging isang napakalaking pagkakamali. Ano ang aral? Kailangan lamang pigilan ng lalaking ito ang kanyang galit ng isang segundo. Ngunit madalas po, hindi ito ang nangyayari at nagpapatay ng mga tao ng ganun-ganun lang. Ang tao ay madalas na mainitin ang ulo. Kaya mahalaga po, magtiis, magtsaga lang. Sabi po sa Romans 15 verse to, verse 2 at 3, bawat isa sa atin ay magbigay lugod sa kanyang kapwa para sa kanyang kabutihan tungo sa ikatitiba niya. Sapagkat si Kristo man ay hindi nagbigay lugod sa kanyang sarili, kundi na nasusulat, ang pag-alipusta ng mga umaalipusta sa iyo ay nahulog sa akin. Sinabi rin ito ng Panginoon, Huwag mong bigyan ng kasiyahan ng inyong sarili, kundi ang iba. Bigyan mo ng kasiyahan ng iyong kapitbahay. Gumawa ka ng mabuti at magtayo ng kabutihan sa mga taong makasarili na tinutuon lamang ang pag-iisip sa kanilang sarili, mahirap makapag, makipagkasundo. Romans 12.18, kung maaari hanggang sa inyong makakaya, makipumuhay kayo ng baya, mapayapa sa lahat ng mga tao. Sabi, kung maaari sa lahat ng mga tao, kaya hindi tayo dapat maging kaawin ng mga taong hindi mananampalataya. Kung maaari, ay mabuhay tayo ng payapa sa lahat ng tao. Sa Marcos 9, Versikulo 50, magkaroon kayo ng asin sa inyong mga sarili at kayo magkakaroon ng kapayapaan sa isa't isa. Anong ibig sabihin ng magkaroon kayo ng asin sa inyong mga sarili at magkaroon ng kapayapaan? Ang asin na ito ay ginagamit upang makagawa ng kimchi. Ang petchay po ay matigas, ngunit kapag nalagyan ito ng asin, ang petchay po ay nagiging malambot. Nagiging malambot at nagkakaroon po ng lasa. Ngayon paano nagkakalasa ang pagkain dahil sa asin? Magkakaroon kayo ng asin sa inyong sarili at magkakaroon ng kapayapaan, ibig sabihin dapat itong matunaw. Magiging masarap ba ang kimchi kung walang asin? Hindi lang po kimchi maging lahat ng pagkain ay kinakailangan ng asin para maging masarap. Kaya nga sa Luke 14 verse 34 to 35, mabuti ang asin. Subalit kung ang asin ay mawalan ng kanyang lasa, paano maibabalik ang alat nito? Ito ay hindi ma na nababagay maging sa lupa o sa tambakan man ng dumi, itinatapon nila ito eh kailangan malusaw, matunaw ang asin. Ngunit upang sumarap at magkaroon ng lasa, ay kailangan ng asin. Dapat itong matunaw. Natutunaw ito sa kanyang sarili. Kapag nakakain tayo ng masarap na kimchi, sinasabi natin, masarap pang kimchi. Kaya hindi na po mahalaga kung ikaw ay napuri o hindi. Gawin mo lang ang dapat mong gawin. Ang kapayapaan ay nakakamit sa pamamagitan ng mga taong hindi tinitignan ng kanilang sariling interes kailangan durugin yung pong kanilang sarili. Ang trigo, yung rice cake, kailangan itong maging pulbos upang ito ay mapagsama-sama. Kapag ang bawat isa sa atin ay sira at bawat isa ay tila naglaho, tayo ay magiging isa sa pamamagitan ng banal na spirito. Kaya sabi po sa Efeso 4 verse 3, na nagsisika na mapanatili ang pagkakaisa ng spirito sa buklod ng kapayapaan. Kaya upang tayo po ay maging isa, kailangan po nating iwan ang ating pagiging makasarili. Kailangan mong alisin ang iyong sariling pag-iisip. Kailangan mo rin pong itapon ang sarili mong pakinabang para para sa pakinabang ng iyong kapitbahay. It dapat iniisip ang pakinabang ng iba, ng church, para sa kapakinabangan ng mga brothers at sisters. Ang pag-ibig ay hindi dapat ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi po ito mayayamutin Pinapasan nito ang lahat ng bagay. Kaya sa pamamagitan ng sakripisyo ng asin, ang kapayapaan ay makakamit. Alam niyo po ang awit 133, verse 2 to 3. Mula po sa Psalm 133, mula verse 1, narito napakabuti at napakaligaya kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. Ang mga brothers at sisters na naligtas ay pinagbuklod sa kapayapaan upang maging isa kasama ng Holy Spirit sa buklod ng kapayapaan. Ito po yung pagkakasundo. Ang kapayapaan at pagkakasundo, pareho lamang po yan. Ang Holy Spirit po ang nagdatali sa atin. Kaya na nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Spirito sa buklod ng kapayapaan. Minsan tayo ay nagiging isa, ngunit minsan nag aaway -awad. At hindi napapansin kapag mayroong maliit na problema. Sabi niya, ayaw kong makita ang taong yan. Kaya hindi na ako pupunta sa church. Pagkatapos umalis siya. Kaya ba ng isang tao na mabuhay ng maayos sa kanyang buhay krisyano na mag-isa? Sinasabi ko sa mga tao na gustong umalis ng church dahil sa mga kretong problema, sabi ko, okay. Kung gusto mong umalis ng church, umalis ka. Kung sigurado kang mayroon kang nakitang maling turo sa ating church at kung kayo mong sabihin na mali ang itinuturo natin sa church, ang buong church ay mali kung ganito, kahit kailan pwede kayong umalis at pumunta sa iba na tama ang turo kaysa sa church natin. Sinasabi ko rin na wala ka, kung wala kang makitang mali, hindi ka dapat umalis kahit na anong mangyari. Ang Panginoon ay narito, bakit ka aalis? Gaano karaming problema mayroon ng mga Israelita nung sila'y umalis sa Ehipto at pumasok sa lupain ng Kanaan? Subalit tanong, nilisan ba nila ang Diyos? Si Moises kasama nila at maging ang Diyos ay kasama din nila. Pinangunahan sila ng haliging ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. Pinakain ng mana, Nakita nila ang tulong mula sa Diyos, subalit na natinis silang laban kay Moises. Kahit na ang Diyos ay kasama natin, at kahit kaninong tao, lalabas at lalabas po ang problema. Kaya, hindi dapat tayo nakikipagtalo sa mga maliliit na bagay, o di kayo magkaroon ng pusong may pagkakabahabahagi. Kaya sabi po sa Colossians 3.15, ang kapayapaan na doon ay tinawag din kayo, tayo po ay tinawag para sa kapayapaan. Sabi, maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo na doon ay tinawag din naman kayo sa isang katawan at kayo maging mapagpasalamat. Ang kapayapaan po ay nagaganap sa kanila na siyang nakikipagpayapaan nakikipag sa Diyos. Isang katawan, si Jesus ay siyang ulo ng iglesia at tayo ay ang espiritual na kongregasyon sa pagkakaisa ng Espiritu Santo. Dapat po nating laging isipin na tayo ay kabilang doon at dapat po tayong manatili sa kapayapaan po ng Panginoon. Kaya mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Pinag-iisipan ko po kung paano ang salitang ito ay nailagay ng may tatak ng anak ng Diyos. Alam niyo po tayo po ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Naging mga anak ng Diyos at naging mga tagapagmanang papasok sa kaharian ng Diyos at marapat po na magkaroon tayo ng katangian bilang anak sa ating buhay. Ang Diyos po ay pagpayapa. Inialay po niya si Jesus bilang handog pang kasalanan upang makagawa ng kapayapaan. At sa pumamagitan ng paniniwala sa katotohanan ito, tayo po ay nagkaroon ng kapayapaan sa Diyos. At hindi po natin hinahanap ang pag-ibig ng Diyos para sa ating sariling kapanganan kundi para sa kapakanan ng iba. Dapat po nating hanapin ang kapayapaan at maging mapagpayapa sa pumamagitan ng pagsasakripisyo ng ating mga sarili. Kesa pagkat, kung paanong ibinabango ng ama ang mga patay at sila'y binubuhay, gayon din naman binubuhay ng anak ang sinumang mang nais niya. Gayon ang aking ama na isang para ng kapayapaan, namatay sa Yesus para maisakatuparan ng kapayapaang iyon. Subalit ano ang dapat nating gawin upang maisa katuparan ng kapayapaan? Mamuhay ng ayon sa ating kagustuhan, yun ba? Katigasan ng ulo? Komportable? Walang pakialam kung ano man ang mangyari sa church? Hindi po ni dapat gawin ito. Hindi po sa katuparan ng kapayapaan nang walang tulong ang iba. Dapat po nating ibaba ang ating sarili. Maging mapagpakumbaba. Isipin na mas mabuti ang iba kaysa sa iyo. Sikapin na laging nasa kapayapaan sa pag-ibig ng Panginoon na nagbigay ng kanyang sarili. Pagkatapos ang church na siyang naging katawan ni Kristo, sabi, narito, napakabuti at napakaligaya kapag ang magkakapatid ay sama-samang namumuhay na nagkakaisa. Ito ay gaya ng mahalagang langis sa ulo na tumutulo sa balbas, sa balbas ni Aaron, tumutulo sa laylayan ng kanyang damit. Binanggit po yung mahalagang langis sa ulo, sa ulo ni Aaron. Si Aaron po yung balbas sabi po, siya po ay punong pare. Tumutulo sa balbas sa balbas ni Aaron. Tumutulo sa laylayan ng kanyang damit. Mula ulo po hanggang sa balbas, hanggang sa laylayan ng kanyang damit. Ang mga salita pong ito ay kung ibubus mo yung langis sa ulo ng punong pare, ang mga humihiwalay ng mga balbas ay magiging kasing talas ng suklay. At ito po ay tutulo pa baba doon. Ang dibdib ng pinakapunong pari ay napapanumitian ng plaka kung saan ang mga pangalan ng labing dalawang lipi ay nakaukit. Ang langis ay tutulo po mula roon, tumutulo sa laylayan ng kanyang damit. Ano po ang kahulugan nito? Ang langis ay tutulo po? Ang langis po ang Espiritu Santo mula sa ulo ng Panginoon ang siyang magbubuklod sa atin. Ang langis na dumadali pa baba sa church. Kaya nga, nagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu Santo sa buklod ng kapayapaan. Kaya dapat po nating panatilihin ang pagkakaisa. Ang pagkakaisa sa kamatay ni Kristo sa Cruz. Hindi dapat masira ang ating pagkakaisa kapayapaan. Dapat po natin itong ingatang mabuti. Ang pag-iingat po ng pagkakaisa ay patunay po na tayo ay mga anak ng Diyos. Ito po ay nagpapatunay na tayo ang tumanggap ng kaligtasan, walang hanggang buhay at naging mga anak tayo ng Diyos. Ito po ang patunay na tayo ay mayroong mabuting relasyon sa Diyos na siyang kailangan upang magkaroon tayo ng maayos na buhay krisyano. 1 John chapter 3 verse 14. Nalalaman nating tayo dumaan na mula sa kamatayan patungo sa buhay sapagkat iniibig natin ang isa't isa. Ang hindi umiibigay na nanatili sa kamatayan. Kaya paano natin malalaman na tayo ay dumaan na? Mula po sa kamatayan patungo sa buhay? Simple lang po. Kung iniibig po natin ang isa't isa, tama po. Kung ang pag-ibig po ay nasira, hindi lamang po ito lilikha ng paghihiwalay, kung hindi, ito ay magdudulot din ng pag-aaway. Hindi po dapat ganito. Kaya sabi po sa 1 Corinthians 1 verse 9, ang Diyos ay tapat na sa pamamagitan niya itinawag kayo tungo sa pagkikisama ng kanyang anak, si Yesu Kristo na ating Panginoon. Niligtas po niya tayo. At dahil po kay Kristo Yesus tayo po ay mayroon ng pakikisama sa Diyos at sa isa't isa. Tapat po siya na sa pamamagitan niya tinawag kayo tungo sa pakikisama. First John 1 John 1.3, tunay ang ating pakikisama ay sa Ama at sa kanyang anak na si Kristo. Hindi po ito basta pakikisama sa pagitan ng tao. Kailangan po nating ingatan ang pakikisamang ito sa pamilya din po, para maingatan ng kapayapaan, dapat po nating maintindihan ng isa't isa. dinagabayan ng isa't isa. At dapat magsakripisyo po tayo para sa isa't isa. Kung wala pong pagsisikap gay nito, imposible eh, pong maingatan ng kapayapaan. Ganyan po dapat sa church. Kapag tayo ay nangangaral ng ibanghelyo, nakakaranas na ng iba't ibang uri ng problema. 1 Peter 2.23 nang siya alipustahin, hindi siya gumanti. Nang siya magdusa, hindi siya nagbanta. Kahit anuman po ang mangyari, kung pag-iisipan natin ang tungkol sa Panginoon at pagtitiisa ng mga ito, sabi po ng Diyos na ito po ay maganda sa paningin ng Diyos. Kaya sa Efeso 4.13, Hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang maging taong may sapat na gulang. Tayo po dapat maging matiisin. Kaya nga po, dapat lahat po tayo ay maging krisyanong may kustong gulang at maging sakdal ng higit at higit pa. Ito po ay upang makuha natin ang imahe ni Kristo at mabuo ang espiritual na pagkatao na papasok sa kaharian ng Diyos. Kaya para maging mapagpayapa, dapat po mayroon pong tayong katungkulan ng pagsunod at pagkakaroon ng kapayapaan sa Panginoon. At upang maipangaral po ang ibanghel sa mga hindi mananampalataya, dapat po nating subukang magkaroon ng kapayapaan sa Diyos. Magkaroon ng magandang pakikisama sa pagitan ng mga kapatiran at isa pa po, siguraduhin na ang Diyos ng kapayapaan ay naisa sa katuparan din po igit sa lahat sa ating kanya-kanyang pamilya. Ganyan po ang kapayapaan. Sa church, sa pamilya, lahat. Siguraduhin may kapayapaan tayo na isa sa katuparan sa Diyos at sa pamilya. Manalangin na po tayong lahat. Ama naming Diyos na mahabagin, maraming salamat po sa pagliligtas niyo po sa amin na mga umiwan at lumayo sa inyo dahil sa aming mga masasamang gawa at ginawa po ninyong maisakatuparan ng kapayapaan sa pagitan namin at ng Diyos. Marami pa rin pong kaawa-awang mga kaluluwa ang hindi pa po ligtas. Silang mga naging kaaway ng Diyos dahil po sa hindi nila pagsampalataya Pakiusap hayaan po ninyong maihayag namin ang ibanghelyo sa mga kawawang kaluluwa na huhukuman upang sila rin po ay maligtas at magkaroon ng kapayapaan sa Diyos. Pakiusap hayaan po ninyo na maisakatuparan katuparan ng kapayapaan ng Diyos sa aming pamilya. Gawin po ninyong mahalin ng mga kapatiran ng isa't isa at sa pumamagitan ng salita ng Diyos, huwag sana nilang hanapin ang mga bagay na pansalili kundi ang mga bagay na makapagbibigay ng kaligayahan at magsasakatuparan ng kapayapaan sa natitira po naming buhay. Hayaan po ninyo sanang magabayan at pamunuan kami ng salita ng Panginoon at ng pag-ibig ng Panginoon upang magampanan po namin ang mapayapang posisyon ipinagkatiwala nyo po sa amin. Nawa, makamit po namin at maisagawa ang ministeryo ng pakikipagkasundo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.